Nadakip na ng pulisya sa Bicol ang isa sa pinaka-wanted na individual ng rehiyon sa ikinasang operasyon sa Barangay Pag-asa, Labo, Camarines Norte, alas 10:15 ng gabi noong Sabado, Setyembre 13. Kinilala ang sospek na si Alias Mel, 37 anyos, magsasaka, may asawa, residente ng nasabing bayan at rank 3 Regional Most Wanted Person dahil sa kaso ng pagpatay. Ayon kay Police Major John Bellaferte, Acting Chief of Police ng Labo Municipal Police Station, mahigit 13 taong nagtago sa batas ang sospek. Taong 2012 nang magawa nito ang krimen kasama ang 3 iba pang sospek na una nang naaresto. Taong 2023 nang muling mag-issue ng panibagong warrant of arrest ang korte para sa kanyang pagkakadakip. So nagtago po ito. Akala niya siguro dahil almost 13 years na hindi na mabubuhay yung kaso. Kaya po nung ito ay bumalik sa kanilang lugar, ayun po, namataan po ito at ito po ay nagkaroon agad po tayo ng intelligence driven po, kaya nahuli po ito. Matagumpay na naaresto ang sospek ng pinagsanib pwersa ng RSOU 5 Camarines Norte, CN 2nd PMFC, CNPIU at ng Labo Municipal Police Station. Ang panawagan po natin dito, lalo na po dito sa Labo Municipal Police Station, yung pong may mga alam po natin na may mga kaso kayo at kayo po ay wanted na sa batas, hindi po kayo makakatakas sa batas kasi andito po ang buong kapulisan na handang hulihin po kayo anumang oras para pagdusahan ang krimen na gawa po ng mga gumawa po ng krimen po, sir. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Labo Municipal Police Station ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.